Hello, kamyanan! Tayo'y magsisegregate ng ating mga kalakal. Dito, Yamanat namin. Ito yung mga nakuha natin. Buhay Amerika Part 9. Ito yung mga napulot natin kanina. Kailangan i-separate mo lahat yung mga kulay ng bote. Brown is brown. So, mga green lang.
Ito, mga lata. Mga plastic sa kabila. Yan. Ito yung mga laundry soap, mga gatas. Yan, pwede pa yan. Blue bottle.
takbo.